Hi guys! Good morning! Welcome po sa aking channel! Today po ay gagawa po tayo ng Penne Macaroni Vegetable Salad. So, kung hindi niyo po nalalike ang aking video or ang aking page, i-like niyo na po, i-subscribe at i-share niyo po para po sa ibang i-upload pa natin na video. So, start na po tayo. Ang ating mga ingredients ay, ito po, 250 grams na al dente, cook al dente na po, na penne macaroni. And then, ito po, pipino, ay dalawang medium size. Slice lang siya. Tapos, optional lang po itong saging. Optional. So, ito po yung lakatan na banana. And then, sumunod po yung carrots. Isang piraso lang po, yung medium size din. At saka, 220 grams na, ano na nga ito? Mayonnaise. Yung naka-pouch po. Yung naka-pouch. And then, ito po yung all-purpose cream. 250 grams. Ayan. And then, meron po ako ditong lettuce. Yan. And cheese for toppings. And then, yung salt and pepper po is optional lang po yon kung gusto nyo. At saka po yung, pwede nyo pong lagyan ng lemon, ubas, mga ganun po. So, optional din po yon. Pero sa akin, kung ano lang po muna yung nandito, so yun lang po muna yung gagamitin natin. Ayan. Okay, mag-start na po tayo. Ayan. Dito po, sa pagsasama-samahin lang po natin lahat. So, ilalagay po natin itong pipino. Ayan. Okay po tayo ng pipino. Magtitira lang po tayo para sa ating pang plating. Plating natin. Yan. And then, lagay po tayo ng carrots. And then, lagay po tayo ng banana. Basta magtira lang po kayo ng konti para sa plating natin. Ayan. Haluin lang po, ganyan. Maganda na po yung kulay niya. Ayan. And then, magcha-chop po tayo ng konting lettuce. Kunti lang po. Para lang sa design. Isama natin. Konti lang. O, lagay natin ganyan. Oops. Yan. Okay na siya. And then, ilalagay na po natin itong all-purpose cream. Yan. Then, sunod po natin yung yan, halo na, halo. Haluin muna natin mabuti. Para yan. So, makikita nyo na po nyan, nag-mix na po siya. So, lagay na po natin. Oops! Ang ganda na po niya, oh. Okay. So, lalagay na po tayo ng mayonnaise. Dandaan lang po yung paglagay ng mayonnaise, ha. Kasi para po ma-monitor nyo kung okay na po siya. Yan. Okay, lagay na po natin lahat.
dali-dali lang pong gumawa nito. Pwede nyo po ibenta to. And then, pwede din pang... Ako kasi minsan ginagawa ko, nilalagay ko sa isang malaking lalagyanan yung parang microwavable. Tapos, binibenta ko na siya. Ganun siya. Ito, super dali lang po gawin. Ganyan. Ox. Yan. Yung cheese, 4 toppings na lang natin. Pero pwede nyo rin naman lagay dito. Okay. Yan, ganyan po. So, ito na po siya. Pwede natin lagyan ng salt. Ayan. Lalagyan na po natin siya. Okay. Okay. So, ngayon, ang gagawin natin, lalagyan natin ng konting, i-grate natin ng konting cheese. Tapos, yung konti naman, i-ano natin sa, ayan. Para lang may lasa siya. Ganon. Okay. And then, pwede po natin lagyan ng salt. Optional lang po yun. Tsaka pepper. Yung pinong-pino po na anong tawag. Ito po, lalagyan ko na po siya ng salt. Yan. Optional lang po kung gusto nyo lang po. Okay, tapos na to. Gawin lang kadali. So, magpa-plating na po tayo. Ang gagawin natin is for plating. Dito tayo maglalagay sa malaking lagyanan. Yan. Yan, dito. So, i-plating na natin siya. O, diba? Dali-dali lang. Yan. So, ganyan na po ang gagawin nyo. Okay? Ako kasi mahilig lang ako talagang gumawa ng mga pagkain, magluto, mahilig ako sa mga ganon. Pero hindi naman po ako nag-aral ng Although nag-aral po ako sa baking. Yan. And then, okay? Hindi masyado nakikita. Ibaba natin konti. Yan. So, ganyan po. Oh. Ang sarap. Hindi ako makakuha ng sandok. Okay. Okay. So, ganyan na po ang gagawin natin. Napakadali. Tapos, syempre, kung gusto nyo, pwede nyo po lagyan ng, ito na po, lalagay natin ng saging. Saging. Yan. And then, yung pipino. Lagyan po natin ng pipino. Yan. Oops. And then, lalagyan po natin ng carrots. Yan. Para makita naman na fresh na fresh. Hop. Oh. Diba? And then, yung sobra, ilagay na natin dito sa yan. And then, i-grate po natin ng cheese. Wow! Na wow! Sobrang dali lang gawin. Yan. Medyo mahal lang po kasi yung ingredients nito. Pero, ang maganda dyan, yung salad mo, sarili mong gawa. So, yan po. Okay, ito na po ang ating, ang ganda-ganda niya, Ang ating
Penne Macaroni Vegetable Salad. Thank you po for watching. Paki-like po ang aking video, paki-share at paki-subscribe. And kung gusto niyo po mag-comments, pwede din kung meron po kayong tanong. Ulitin ko po, pwede niyo pong lagyan to ng ubas, ng apple, ng lemon, yan, para sa design niyo po. Yan po. Tapos, yan, pwede niyo pong ibenta. Okay, thank you po for watching. Salamat! Sa susunod pong linggo ulit.